ayon sa kapatid ng napaslang na si Kimberly Achas, nag-away umano ang kanyang kapatid at ang sospek na si Edson Jamisol dahil sa kanilang anak. Gusto daw kunin ni Kimberly ang kanilang anak para ipagamot dahil may pilay umano ito. Ayon pa sa kapatid ni Kimberly na si Rovil Achas, hindi daw alam ng kamag-anak na gumagamit ito na pinagbabawal na gamot. Kasalukuyang nakalagak na ang labi ni Kimberly at nakatakdang ilibing sa linggo March 19, 2023. na ng kapatid ni Robel Achas, kapatid ng napaslang na si Kimberly Achas, na napag-awayan umano nila ng sospek dahil gusto daw kunin ni Kimberly ang kanilang anak para ipagamot dahil may pilay umano ito sa panayam sa kanya ng Rafi Tulfo in action na isalaysay ng kuya ni Kimberly ang tungkol sa pangyayari. Anya, marami naman silang kasama sa naturang bahay kasama ang pamilya ng lalaki. Gayon pa man, noong isang araw kung kailan naganap ang pamamaslang dahil anya ay maguusap lang sila. Kinailangan pang dumaan ng mga pulis sa bubong para mapasok ang bahay dahil nakadobol lock daw umano ang bahay. Inabutan pa ng otoridad na humihinga ang biktima dahil hindi na ito nakarating ng buhay sa hospital. Sinubukan naman daw tumakas ng sospek at tumakbo ito sa likod ng bahay. Ngunit nahuli din ito kaagad ng mga pulis. Ayon sa ulat, ay nagtamo ng 60 na saksak sa leeg ang biktima ng kanyang isinawi kahit pa naisugod siya sa hospital. Nagsalita na rin ang ama ng napaslang na 22 anyos na si Kimberly. Ayon sa ama ni Kimberly Atias, mismong ang kanyang asawa ang naroon ng paslangin ng anak nila. Sa pagsasalaysay ng ama ng biktima, pinalabas umano ng sospek ang ina ng biktima at ang kausap nito sa kaisinaraang bahay. Sinubukan umano nilang sirain ang pinto para masaklolohan si Kimberly, ngunit hindi nila mabuksan ang pinto. Ayon sa ama ng 22 anyos na si Kimberly Atias, mismong ang kanyang asawa ang nandoon ng paslangin ng kanilang anak. Base sa salaysay ng ama, naroon umano ang ina ng biktima dahil dapat ay papasok pa sa paaralan ito. Habang kausap umano ng ina ang kumari niya, pinalabas daw sila ng sospek na si Elson, 27 ang live-in partner ni Kimberly. Agad daw nitong sinara ng pintuan at binugbog si Kimberly. Sinubukan daw nilang sirain ng pinto ngunit hindi sila nagtagumpay dahil mahirap daw buksan ang pinto. Sumisigaw umano para humingi ng saklolo ang anak nila ngunit wala siyang magawa kundi manghingi na lang din ng tulong sa kapitbahay. Ayon pa sa salaysay ng ama, binabalak ng pamilya ng sospek na iparihab daw siya ngunit dapat ay oobserbahan muna nila ng apat na araw. Hindi naman pabor ang sospek dahil anya ay okay naman siya. Disidido naman ang pamilya ng biktima na panagutin ang sospek sa karumal-dumal na pagpaslang nito sa kanyang live-in partner tinangka pa umanong tumakas nito, ngunit nahuli din siya ng mga otoridad. Ayon sa ulat, inagtamu ng 16 na saksak sa leeg ang biktima ng kanyang ikinasawi kahit pa naisugod siya sa ospital. Kumakalat naman sa kasalukuyan ang CCTV footage na pananakit ni Elson kay Kimberly na humantong sa pagpaslang niya sa ina ng kanyang anak.